Hello guys! So for today's video, gagawa tayo ng cassava cake. Okay? So, simple lang yung recipe natin. So, ito ang mga ingredients natin. Meron tayong 8 tablespoons. Huwag maingay! 8 tablespoons of butter, unsalted, and then grated cassava, mga 4 pounds, and condensed milk. Meron tayong condensed milk, coconut cream, and then coconut milk and evaporated milk, and then meron tayong hindi to coffee mate, sugar. Ayan. Granulated sugar. So yun yung mga ingredients natin para sa ating cassava. At meron pa pala, wait lang, then nakalimutan ko ang ayun, optional naman to kung gusto nyo lagyan ng coconut or macapone string. Yan, optional yan kung gusto nyo lagyan sa toppings. So, dalawang parts ang paggawa ng cassava. Una, gagawa muna tayo ng butter. Then, yung second layer niya sa taas. Okay? So, simulan na natin. Okay, so since wala akong malaking bowl dito sa bahay, so ang gagamitin ko ay itong malaking kaldero kasi wala akong malaking bowl, parang hindi kasi kasya yan. So, first step, since wala namang fresh cassava dito, grated cassava, so like I said sa mga vlog ko, uso dito yung mga frozen grated cassava. So isasalukin muna natin siya dito gamit itong strainer para matanggal yung mga tubig-tubig, yung mga sobrang tubig. Okay, yan yung first step natin. Dapat pala mali. Tingnan lang natin, ayan, may tubig na pa. So, tatanggalin lang natin yung saglit. Okay, so katatapos ko lang tanggalin yung mga excess water dun sa grated cassava. So, next step natin is pagsasama-samahin na natin itong mga ingredients. So, pagsasamahin na natin itong mga ingredients. Kahit hindi siya sunod-sunod, so bahala na kayo. So malaki na kayo, kaya nyo na yan. So kahit anong mauna dyan, basta bahala na kayo. Okay, so first, maglalagay tayo ng 4 tablespoons of melted butter. 4 tablespoons. Hold on. Hanapin ko lang yung basta may 4 tablespoons. Ayan. So, maglalagay tayo ng 4. Itong butter na to, 4 tablespoon yan ng butter. 8 tablespoon pala yan ng butter. So, mamaya gagamitin din natin yan pang So, 1 2 3 4. O, gawin na lang para natin 5. Okay, yan. 5 tablespoon na po. Then, after nun, ilagay na natin yung evaporated milk. Sugar muna. Sige, unahin muna natin. Bubukas-bukas pa kasi ako dyan. Ang sugar, kailangan natin ng 1.5 cup. So, tansya-tansya lang yan. Okay, hold on lang sa... So, ayan, nalagay ko na yung butter. Nilagyan ko na rin siya ng... Hindi ko na video, sorry guys. So, itong condensed milk, kalahati lang nito kasi yung kalahati nito ilalagay natin sa second layer, and then
nilagyan ko rin siya ng evaporated milk. And then, ngayon, lalagyan ko siya ng coconut cream. So, again, itong coconut cream, optional lang to. It's up to you kung gusto nyong gawin, lagyan. Pero, okay na rin yung kung may coconut milk kayo. So, dito, iba-ibang klase yung coconut milk. So, may frozen. Ang wala lang, tulad ng sabi ko, mahirap lang hanapin dito yung mga fresh. So, normally, kung walang fresh, meron silang frozen milk, coconut milk, and then yung in-can na coconut milk. Sa may in-can. May sample ako na in-can. So, ito yung in-can na coconut milk. So, it's up to you kung anong gusto nyo gamitin. So, yan na ilalagay ko. Then, again, bahala kayo kung ano ang uunahin nyo ilagay. So, in that particular order. So, ayan. Ang bango. Okay, so lalagay na natin tong coconut cream. Buo yan kasi di pinalo. Yung kalahati kasi ilalagay natin dun sa second layer. Dun sa taas. Ano bang tawag dun? Kasi alam ko ang tawag dito sa yung sa first butter. Yung second toppings yata or what? Hindi ko alam, hindi sure. So ayan, haluin natin mabuti. Ayan. Tapos lagyan na natin yung coconut milk. Wait lang. Okay, so habang minimix nyo yung mga ingredients sa inyong cassava, ayan, medyo ano siya kasi ganyan talaga yan. Okay, mga ilan. Ayan. So, i-preheat mo natin yung oven na. Ayan. Maglalagay tayo ng ako kasi tinatansya-tansya ko lang eh. Mga 4 siguro. 4. Pero normally 4 talaga nilalagay ko dyan. Pero kung gusto yung dalawa, kaya bahala. Pero ako 4. Okay? So, isa-isa lang ang paglagay. Lalagyan natin dito yung 4 eggs. Ang hirap pag-beat po. Diyo pag walang cameraman. Okay. So, sa paglalagay ng egg, pa isa-isa lang. Okay? One at a time. Lagyan ng egg. One at a time lang. Sa side mo na nga natin ito. So, maglagay tayo ng egg. Tapos haluin ulit. Isa pa. Ito yung pangatlong egg. And then last is ang apat. Ayan. Ayan na yung ating butter. So next natin is ilalagay naman na natin siya dun sa ang tawag dito. Ayan, dito sa tray. Sa ating aluminum tray. So magpapahid lang tayo ng mga ay
So, sobrang lamig dito guys. Ayan, nanigas na naman yung butter natin. So, kailangan natin i-ano ka. Ayan. Malambot na siya. So, ayan, ipapahid lang natin siya dito sa aluminum tray. Wala kasi pang spray. Nahirap lang naman kasi ako. Hindi naman ako lagi nagbe-bake. Ang hirap na lo. Kalat lang natin. So, pwede naman oil. Ako gusto ko butter ang lalagay ko dito. So, kayo, kung gusto nyo butter or oil, bahala kayo. So, 2 tray ang gagawin natin. Dalawang tray yun guys ha. 4 pounds of grated cassava. Madami-dami yun. Magkano ba nagastos ko yan? Okay, so okay na. Then, ipupour na natin ang ating mixture. Ayan, ipupour na natin. Mixture. Ayan. Then, ilalagay na natin siya sa oven. So, ayan, nalagay ko na siya sa oven. So, i-bake natin siya for 40 to 45 minutes. So, let's say 45 minutes. That's it. Start. Okay, so wait lang natin siya. So, habang hinihintay yon, gagawin na natin yung ating toppings. Okay, so habang hinihintay natin yung binibake natin na butter, part ng cassava, so gagawin na natin yung toppings. Itong custard toppings niya. So, we need yun ang tira kanina, condensed milk. Ayan. Condensed milk. Parang parami lagay ko doon kanina sa ano. Konting cream, coconut cream. Dapat kalahati lang doon eh. So, wala tayong evaporated milk. So, fresh milk na lang gagawin natin. Milk. So ito dapat ano na to,
egg yolks lang dapat yan. Pero since syempre para di masayang, sama na natin. Ako lang na makakain. Pero kayo, bahala kayo. Ako kasi ayoko na masayang. Kasama na natin lahat. Shucks. Strain na natin siya para matanggal yung mga buo-buo. Cassava is ready to go. Then mamaya ihuli natin yung makapuno string. Okay. Then natin topping ang ating custard topping. Okay guys, so tapos na ang ating butter part of our cassava. So ilalagay na natin ang ating toppings. Then i-boil natin yan for 15 to 20 minutes. It's up to you. So ayan. So first, lagay muna natin itong makapuno string on the top. Then ilagay na natin yung mixture ng custard toppings natin. Okay? Okay, so tapos ko na ilagay yung toppings. Then yung coconuts, yung makapuno string. I-boil ko na ulit siya dun sa oven for I think 10 to 15 minutes. Depende sa gusto nyung kind of brown or kung gaano siya ka-brown. Depende sa inyo. Siguro mga 10 to 15 minutes. Okay, tapos na ako sa cassava. So, ayan, palamigin lang natin ng konti, tapos tikman na natin. Okay.